Magandang araw mga anak! Magandang araw, Mami. Kamusta kayo ngayong araw na to? Mabuti naman siyempre! Anong lulutuin natin ngayon? Mukhang medyo simple yung mga lulutuin nyo, ah. Simple lang ang lulutuin natin ngayon pero masarap. Gagawa ako ng ginatang mais but with a twist. Ano yung twist? Ay, sikreto yan. Mamaya nila malalaman, kaya kailangan panoorin nyo. Comments down below kung ano ang secret ingredients na ilalagay ko. Huwag kayong magpa-fast forward. Titignan ko kung tama ang mga sagot nyo. Okay, sasabihin na natin ang ating mga ingredients. Una, syempre, sweet rice, malagkit, sugar, at 3 lata ng coconut milk, 3 can ng canned corn. Pwede rin kayong gumamit ng fresh. At syempre, lalagyan natin ng creamy corn para mas lumasa ang ating sabaw. 3 can din ito. At itong icy hot. Ay, bakit mo nilagay ito, Oliver? Ano ka ba naman? Para sa tuhod ko yan at sa bato ko. Para mamaya yun pagkatapos ng vlog. O sige, isasalang ko na ang ating malagkit at na maumpisahan na natin para tayo ay makakain. Ngayon, lulutuin na natin ang ating malagkit. Ito pa ang isa. Sa tubig ko siya lulutuin muna. Kasi wala akong second na gata. Hindi katulad, di ba, pagka first na gata, merong unang gata at pangalawang gata. Mahal dito ang gata. Kaya niluluto ko muna siya sa konting tubig at pagka naluto na ang ating malagkit at saka ako inilalagay ang gata. Kaya pagpasensyahan nyo na, wala akong gagatain dito. Para-paraan lang yan, syempre. At eto naman, sa kaliwa ko, binuksan na ng aking alipin ang aking mga dilata. Ano to, Princess Sarah? Sige, magsimula na tayo. Lalagyan ko na ito ng malagkit. May mga nag-aantay dyan. 1, 2, 3, at 4. Lalagyan natin ng tubig. Hindi ko siya hinuhugasan, di ba? Sinabi ko sa inyo, vitamina yan. It's not like regular rice na maraming sabaw na na marumi. Eh ito talagang wala na. Puti na siya talaga. Oh. Ayan. Pero palagay ko, kailangan pa ng konting tubig. High heat yan. Huwag niyo kalimutan. Siyempre, ito yung mag-uumpisa tayo. Kailangan high heat. Pagka kumulo na siya, at saka natin hihinaan ng konti. Konti pang tubig kasi ayoko manikit. 6 cups pa to. Yung unang tubig to cover lang. Pero ito, another 6 cups yan. Oh. Ang aking magic sando. Hindi mabubuo ang aking pagluto kung wala ito. Antayin lang natin yan hanggang kumulo. Pag kulo niya, makikita nyo ang aking surprise ingredients. Koberan, pero wag nyo all the way kasi mag-overflow. Ganyan lang siya. Marami nagtatanong tungkol kung bakit napakarami kong niluluto. Sa ang mga kaibigan ng mga anak ko, binibigyan ko sila. Alam niyo naman, parang pamilya na. Dahil akala nila ako lahat ang kumakain, kaya sexy ako. Eto, total nandito na rin lang tayo. Sasagot ako ng isa sa mga tanong. Bakit daw napakadali ng mga niluluto ko? Eh, alam naman daw ng mga tao yon. Pero, pinishare ko lang sa inyo kung ano ang style ng pagluluto ko at kung ano ang mga ingredients na nilalagay ko. Kasi minsan nagkakatalo doon. At saka siyempre sa lasa, kung pwede ko lang ipatikim sa inyo isa-isa yung mga niluluto ko, gagawin ko. And also, this is what you enjoy. Siyempre. At siyempre, para sa inyo ito. Para sa kaalaman ng iba. Kasi yung iba, hindi naman lahat ng tao alam lutuin yung isang putahe. Parang pamilya ko na rin kayo. Pag nasisiyahan kayo, siyempre, masaya rin ako. Masaya rin si Oli. Masaya si Apple. Lahat kami masaya at masaya rin ang inyong mga tiyan. Marami nagtatanong din, every time. Ilan daw ba talaga anak nyo? 1 kalahating lalaki. Dahil alam nyo naman, gay si Oliver. 2 kalahating babae. Dahil lesbian yung isa. Lesbian. Kaya yan ang aking maligayang mga anak. Girl, boy. Bakla to, boy. Tiga saang probinsya ba talaga kayo, Mami? Pinanganak ako, lumaki sa Makati. Yun lang ang aking tinirhan na matagal. Pero yung mother ko may Kapampangan na blood at saka yung daddy ko, Pangasinan. At ang asawa ko naman, taga-Capiz yun. Bisaya man gid. Jutay! Ito, kumukulo na ha. Lalagay na natin ating secret ingredients. Ready na ba kayo? Ano yung nagra-rattle dyan? Ano yun? Boba! Tapioca! Di ba sa bilo-bilo lang yan usually? Hindi. Masarap din ito sa ginatan. Iba-ibang kulay yan. Christmas. Sarap yan. Kasi meron kang texture na matitikman na bilog-bilog. Oh, ito na ha. Lalagyan ko na ha. 1, 2, 3, and 4. 4 tablespoon. Ngayon, kung gusto niyo mas marami, nasa sa inyo na yan. Kung gusto niyo naman ng big boba,
o big tapioca, pwede rin. Ito kasi instant to eh. Talagang palagi kami merong ganito. Halu-haluin lang natin. Oh. Ayan oh. Tingnan nyo, gabi na oh. Alam nyo, maagang maggabi dito ngayon sa Amerika kasi nag-adjust na kami ng oras. Hindi ako 10 oras nagluluto. Kaya lamera talaga yung anak ko kasi mahilig din magluto. Mana sa akin. Para hindi manikit. By the way, Apple, tell everyone to tune in. Tune in sa next week na YouTube videos namin dahil gagawa ko ng Thanksgiving meal. Featuring her husband. Siya ang turkey. Pinapaalam ko lang na mami ko byuda. Oo. Ano ba yan? Just FYI, marami nagtatanong, nagka-boyfriend na ba sa nanay ko ever since namatay yung tatay ko? Hindi. One love lang ako. But I move on. But I can't love on. Diyos ko, ano to? Kati Molina ng direksyon. Haluin nyo kasi baka manikit. Ayan, medyo dumidikit na nga. Oh. O yan o, lumalaki na yung ating bilobello. Oh. Lagay na natin yung mais natin na buo. Hul. Buo. O, ayan. Ay, sinasama niyo na rin yung liquid. Siyempre, para masarap. Para maging malasa. Oh. Halo. Lagay na natin ang ating sweet. Anong sweet? Sweet, creamy corn. Ayan, talagang magpipiesta tayo sa mais. Tip, ito pwede nyo ilagay ito sa ref. Kahit ilang araw, balik-balikan nyo. Masarap kainin ng malamig. Pero, pwede nyo rin initin ulit. Marami po nagsasabi kailan po si Oliver magluluto. Ito na po ang teaser. Haluin mo! Akit ayaw kang gumalaw. After 10 minutes ng paghahalo-halo lang, ilalagay na natin ang gata natin. Kasi yung mga corn niya, luto naman yan. Lagyan na natin ng asukal. Pero yung asukal natin, kayo na ang bahala kung gaano karami ang gusto nyo ilagay. 1 cup. Kasi pwede mo naman siya dagdagan kung kulang, di ba? Hindi mo siya kailangan lagyan kung ayaw mo. Pwede rin. Kaya lang, syempre, pagka sinerve mo yan, masarap na yung... O, ayan, 1 cup yan. O. O, look how creamy it is. Mga 10 minutes lang na pagpapakulo yan, luto na ang ating ginatan. 10 to 15 minutes. Hindi ka nanay ko ah. Sinabi ko bang anak kita? Eh, pagod oh. Syempre, pagod. Alam mo naman, getting younger, kayuma, may arthritis, etc. Especially kung yung nanay ko. She was born in 1939. Grabe ka naman. Ang lasa ma! Walang asukal! Kasi ang rami yung magluto eh. Dagdagan ng asukal. Wala talaga, kulang. 1 kilo. Mga 2 cup pa to. Pampiesta yung ano, tapos yung sugar 1 cup. Kasi natatakot ako magmatamis eh. Baka mamaya matamisan sila. Mabuti na yung unti-unti. Bali yung sugar ni mami kayo ng 1 cup, dinagdagan ko pa siya ng 2 cups. So 3 cups yung nilagay natin na sugar. Siguro mga 15 to 20 minutes pa to. Lang haluin palagi kasi mananinikit. Yung malagkit sa ilalim, baka masunog. Oo, at saka kailangan maluto ang gata. Kundi, re-revolusyonan dyan niya. Galing ko lang sa trabaho, ako nagdi-end. Talagang inaantay kita eh. Habang naghahalo-halo si Apple, sino ba yung mga ibang YouTubers na Filipino na gusto nyong mapanood? O sige, si Alex Gonzaga, syempre. I love Alex. Si Chef Arby. Yes. Si Simple. Si... Simple? Sino ang pangalan niya? Chef, Hindi ko rin nakalimutan. Basta Simple. Tapos si Ninong Rai. si Ninong Rai. Si Judy Ann. Si Panlasang Pinoy. Si Bex Batalyon. Bex Batalyon! Saka si Vice Ganda. Si ano? Oji Diaz. Sino yung crush niya? Mamaloy. Hindi yung crush mo. Sino Si yun? Tony. Hindi! Sa Bex Battalion. Sino yun? Si ano? Ang pangalan nun? Sino yun? Yung maliit siya. Tonton. Yes! Tonton. Paging Tonton. Ano ba, Mami? Pinapalaw na nga tayo nun. Si Chad Tonton, Kinis. magparamdam ka sa akin. Akong ina. Si Chad Kinis, Tsaka si Si Chad Kinis siya. Si Jegs. At saka Jegs. si Glenn. Jegs!
Yung kasama ni Mama. James, ibang kulay naman ang tibak mo. Basta supportahan nyo kaming lahat. Kaming lahat, siyempre kasama ako doon. No competition. Love, love, love lang yan. Nam, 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 nam. Jajan! Ayan na, ang ating ginatang mais. Nakikita nyo, nakalutang ang mga small boba. O, ang mga maliliit na sago. Ayan, o, iba't ibang kulay. Sarap. Oh, masarap yan. Oh. Oh, ngayon, wag na natin pagtagalin. Siyempre, kailangan na nating tikman. Oh, ito na ha. Oh, talaga sumasama ang naku. Kahit anong sandok mo, talagang napakarami niyang mais. Titikman na natin. Oh, nakikita nyo ba? Hihipa natin, siyempre. Napakasarap! Mais! Makakain mo talaga. Pagkatapos, yung mga bobang maliliit at saka yung creamy corn, lasang-lasa. Tama lang yung sweetness kasi talagang marami akong niluto. Okay? Pero gusto ko to, lamig. O, ayan. Success na naman tayo, ha? Just don't forget, like, comments, and subscribe! Idiots! With love.